Good morning, good afternoon, good evening mga tropa. Sa video na ito mga tropa, may dala si kumpare natin na si Iriga Partibi ng isang malaking pata, kaya agad namin itong inihaw. Siya nga pala mga tropa, patayan ng baboy. Inihaw na namin agad para mawala yung mga buhok-buhok niya. Pero sa video natin ngayon mga tropa, hindi natin muna yun lulutuin dahil magluluto muna tayo ng gulay na papaya at saka lubi-lubi. O diba mga tropa, nabubulol-bulol naman ako sa pag-voice over ko. Ganyan talaga kapag hindi pa masyadong sanay mag-voice over. Kaya pagpasensyahan nyo na mga tropa dahil masasanay din ako niyan. Dito nga sa amin mga tropa sa Bicol, kadalasan kapag nagugulay ka ay nilalagay na yung gata ng nyug at hinahalo na yung mga sibuyas, bawang at saka luya. At sinusunod na ilagay yung panglahok. Ang iba kasi mga tropa kapag magluluto ng gulay ay ginigisa muna nila yung sibuyas, bawang at saka luya bago nila inilalagay yung gata ng nyug. At habang kumukulo nga mga tropa yung gata natin, saka ko naman nilagay yung ginayat kong papaya. At base sa aking tansyameter mga tropa, half cook na yung papaya kaya inilagay ko nang sinunod yung basta yung basta lubi-lubi na yan mga tropa. Nagkakabulol-bulol naman ako mga tropa. At hindi ko na nga ginayat yung lubi-lubi mga tropa. Ano ko na lang yan, kung baga yung tawag dito sa amin, biniribid ko na lang yan, pinagdalawa ko na lang para madali kasi nagugutom na. At ayan mga tropa, malambot na yung papaya at saka malambot na rin yung lubi-lubi, kaya ang ibig sabihin yan, luto na. Tara mga tropa, kain tayo. At dito sa part na to mga tropa, pinag-mute ko yung video kasi may nanonood na Cocomelon, baka maka-copyright tayo. Pero makikita nyo naman kung gaano kasarap yung niluto ko kasi sa buka pa lang ng bunganga, halata ng masarap o kaya naman ay dala lang ng gutom kaya sarap na sarap sa pagsubo. Pero mga tropa, masarap talaga mga tropa. Siyempre ako nagluto, alam naman sabihin ko na masama yung lasa niyan. Kung sabihin kung masama yung lasa niyan, magmumukha tayong timang dito. Pero masarap talaga mga tropa. Sa ibang kabataan dyan na hindi kumakain ng gulay, o mga rich kids kasi kayo. At sa ibang mga magulang naman dyan, sanayin yung kumain ng gulay yung mga anak nyo kahit hindi araw-araw, kahit paminsan-minsan lang. Dahil kahit papano, mas maganda pa rin makukuha ang sustansya sa pagkain ng gulay. Oo, at nagyaw nga pala ko dyan mga tropa ng tinapa dahil mas masarap kapag may partner yan na tinapa. Tapos tamang-tama pa sa panahon na maulan. Hanggang dito na muna ang video natin mga tropa. At maraming salamat nga po pala mga tropa sa sumusuporta sa ating maliit na page. At sa hindi pa po nakapalo, baka naman po pakipalo naman po ng ating page at pakishare na rin ng video at like, comment na rin po. Maraming salamat po. Peace out.